Mahilig ka ba sa mga ganitong ulam? Masarap at napakasimple lang. So, tara at subukan na natin itong lutuin. So, meron nga tayo dito ngayong tulingan at titimplahan lang natin ito ng asin at paminta. So, maglalagay lang ako dito ng isang pirasong kalamansi. Paghahaluin lang natin ito. Hiniwaan ko na ito sa gitna. Dito sa ating kawali, maglagay tayo ng used oil. Prituhin muna natin yung ating tulingang isda. Tapos baliktarin lang natin ito. Ayan, at luto na. Itabi muna natin ito at palamigin. Dito sa isang kawali natin, ilalagay na natin yung isda at maglalagay tayo dito ng toyo. Maglagay tayo dito ng 1 cup na water. Maglalagay ako dito ng vinegar. At saka paminta. Maglagay rin din ako dito ng magic sarap at konting seasoning. Lalagay ko na rito ang sibuyas, bawang at bell pepper. So takpan lang natin ito. Pagkatapos ng 5 minutes, ayan, at kumulo na siya. Perfect ito sa mga mahilig kumain ng mga ganitong klaseng ulam. So maglagay lang ako dito ng asukal at siling labuyo. At maglagay rin ako dito ng cornstarch at medyo masarap yung medyo may malapot konti. So ayan, ganito lang gusto kong lapot sa isda. So ayan, at luto na yung ating adobong tulingan. Simple at masarap pa. So ano pang hinihintay mo? Magluto ka na rin. So bali lalagay lang natin dito. At ready to serve na yung ating adobong isda. So kung nagustuhan mo yung ating recipe ngayon, paki-like and share and comment naman po dyan sa ibaba. At maraming salamat po sa panonood. Kain po tayo!